Hello guys, magandang araw. Welcome back dito sa ating channel. Kung ikaw ay nanonood, baka naman, please subscribe, like, and share. Meron po pala tayong 1.5 kilo ng baboy para sa ating gagawing o lulutuin na humba, para sa ating gagawin na bang. Please samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng ating video. Maraming salamat. Ayan po, magpainit ng tubig sa ating kaserola. 3 takal ng tubig. Maglagay ng paminta, sibuyas, bay leaf, at asin. Takpan na po natin, pakuloyin natin ng 2 oras. Okay, maggisa na po tayo. Maglagay po tayo ng mantika sa ating kaserola, bawang, isunod natin ang sibuyas, halo-haluan lang natin hanggang mag golden brown ang ating sibuyas at bawang. Yan, ilagay na natin po ang ating pinalambot na karne ng baboy. Ayan, balitarin po natin. Ilagay natin ating toyo, oyster sauce, suka, bay leaf, at ang ating pinagkuloang baboy. Maglagay din ng konting asukal, brown sugar, yan. Ilagay din po tayo ng puso ng saging. Yan po yung bulaklak ng pusong saging. Takpan po natin, hintayin po natin kumulo ng ilang minuto. Okay, check na po natin kung okay na ang ating niluto na humba. Ayan, okay na po siguro ito. Ready na siya sa ating gagawing mukbang. Tayo.